Andito na nga sa akin yun guys Yung pinakabagong Realme ngayong 2024 Ooh. And this is the Realme C63 Well marami pa silang maabago Like 61 and ewan ko kung ano pa Pero guys, eto yung natipuhan ko Kasi nga sa kanyang presyong 8,000 pesos Eh medyo interesting na yung mga ibang specs niya Katulad na lamang ng 5,000 mAh battery with 45 watts fast charging Meron siyang 8GB RAM plus 256GB of storage Refresh rate And parang yun lang Well, para malaman ninyo kung ano pa yung mai offer na tong phone na to, definitely watch this video Dahil nga magkaroon ng unboxing and review Na itong Realme C63 And we will start in 3, 2, 1 Let's go! Hey, what's up guys? I'm JP and this is Jadin TV. Ngayon, puntahan naman natin yung kanyang box. C63 si dito, mga specs sa likod and wala na. Slide naman natin. Ayaw lumabas. <laughs> Ooh. Make it real by Realme. Meron namang bubungad na welcome to the Realme family kapag binoksan natin yan. And of course, meron tayong mga paperwork dito. Ang kanyang free na jelly case. And kasunod naman ito, yung kanyang smartphone. Eh, mamaya na yan. Dito naman guys, sa iba ba? Meron tayong USB-A to Type-C na cable. And lastly, yung kanyang 45 watts of fast charging adapter. So yun lang. <laughs> yun lang. Wala tayong earphones dito. But so far, complete na po with its free na jelly case. Huh? Eh, hey, maganda. Hindi nagagasgasan kagad. Now, eto na nga si Realme 63 Oh, mayroon pa palang sticker dito. Yun. Ang ganda, di ba? So guys, overall, pagdating dito sa kanyang design, paulit-ulit na to. Like, etong camera module, maraming Realme na ganito. Especially yung C61, o, oh, di ba? I-review natin yan soon. But, focus muna tayo dito. Meron tayong vegan leather daw. So, hindi po siya leather ng animal. So, it means, it's a fake leather. Eh. Di ba? Vegan leather na lang para mas social. Dito sa kanyang sides, guys, plastic po siya. And sa kanyang front naman, of course, meron tayong glass front dito. Sa ibaba ng phone, nakalagay Nakalagay yung kanyang 3.5mm port, microphone, taxi port, and yung kanyang speaker grills. Dito naman sa kanyang right side, guys, nakalagay yung kanyang volume rockers alongside with power button slash fingerprint scanner. Dito naman sa left side, nakalagay po yung kanyang SIM card tray na nagsosupport ng 3 slots. So, pwede tayong maglagay dito ng 2 SIMs plus 1 microSD card. So, expandable pa rin etong phone na to. Now, guys, sinabi na really me na etong phone na to ay mayroong IP54 dust and water resistance. Kaya naman ngayon, try natin. De, joke lang. Hindi talaga to yung tester, guys. Pero, yes! Etong photo ay ay makakasurvive ng mga splash ng water kapag kayo ay naglalaba, nagugas ng plato, naulanan. Pero, guys, huwag nyo talagang ilulubog etong photo dahil nga hindi siya makakasurvive ng ganun. So far, so good etong photo, pagdating sa kanyang build quality. But, again, nakakasawa na yung kanyang design. I think that they should change their design kahit konti man lang. Eto, guys, ay overused na para sa akin. Mala iPhone na design. Mala iPhone ba siya? Yes. Mala iPhone ba din yung pagka-premium niya? No. Yung itsura, kuha-kuha, pero yung build quality, malayong malayo. But yes, ganun naman talaga, malayong malayo din naman yung kanyang mga presyo. Ang mura nito compared sa iPhone, guys. So, overall, I'm pretty impressed with the design and build quality na itong photo. But guys, meron pa siyang military-grade shock resistance. So... Bruh. Mga ganun. Kapag natapon nyo, etong puro to, hindi siya basta-bastang masisira. So, dun bumabawi at ang si Realme C63 dahil nga kahit ilang bagsak to guys, hindi to magkakrak agad. Etong iPhone, merong glass back, isang bagsak lang na walang case. Delikado na yung buhay mo. So, eto, sulit na sulit na dito sa kanyang build quality. Let's proceed dito sa kanyang display. Etong puro to guys, ay meron ng 6.75 inch IPS LCD display with 720p HD plus resolution, and 90Hz refresh rate. So guys, narinig nyo ba yun? 720p. Hindi rin maliit yung kanyang mga bezels at the bottom, and hindi rin po siya punch hole display. Ouch! Anyari real me. 8K na to. <laughs> Bakit ganun? Yung ibat ibang phones at this price point, meron ng mga 120 years refresh rate with 1080p, Full HD+, and yung iba naman, meron pang AMOLED display. Eto, guys, wala talaga. None of the above. Ang lupet mo naman, Realme. Ano bang rason ng Realme para gawin to? Well, it's because meron daw silang air gesture. So, eto, guys, yung hindi mo na kailangan i-touch yung inyong mga phone, maganon-ganon na, na lang. Buti sana kung perfect yung pagkaka-implement, pero, guys, Guys. Hindi po. Ito ay magagamit sa mga supported apps like Facebook, TikTok, YouTube. Pero guys, nung sinubukan ko naman siya, wala talaga. Kahit na anong paganyan-ganyan natin. Ang hirap. Hindi talaga ganun ka-okay yung kanyang sensor. That is why it's much better kung hindi na lang nila tolilagay. Ginawa na lang sana nilang 120Hz refresh rate, 1080p, bago sila maglagay ng air gesture. Medyo palpak talaga para sa akin to guys. Dahil nga, kapag maglalagay ka ng air gesture, tapos ipagmamalaki eh, mo, dapat yung napaka-useful. Hindi yung kahit anong gawin natin dito na pagpapaypay, hindi gumagana. Kahit na anong layo, kahit na anong lapit, nilagay nila 20 to 40 cm pero hindi pa rin. Like, napaka-rare na talagang gumana sa experience ko with the Realme C63. Maybe it's a defective from the factory kapag merong mga nakabilis sa inyo tapos maganda talaga yung purpose niya. Mabilis and napaka-responsive. Siguro naman, maswerte kayo kapag gano. Pero guys, again, from my honest experience with this phone, sayang lang talaga na naglalagay sila ng feature dito na hindi naman talaga ganun ka-useful. Sana nag-focus na lang sila sa mismong display na itong phone ito. But so far, yes, maganda pa rin naman siya. Malaki and medyo smooth pagdating sa ating pag-scroll. Kapag kayo mahilig manood ng mga movies, yung Realme talaga na type of display is nasa side ng pagiging contrasty and hindi sa cool side. So, kapag gusto nyo yung mas colorful and mas vivid, well, definitely mas okay talaga yung display ng Realme. Para siyang Samsung-ish na type of display. But yes, overall, I think na nasabi ko naman yung mga dapat kong sabihin pagdating dito sa display netong phone na neto. Now, pag-usapan naman natin yung performance nitong phone na So etong si Realme C63 ay meron ng Unisoc T612 with Octa-core CPU up to 1.8 GHz and Mali G57 man pagdating sa kanyang GPU. Ngayon, guys, etong phone to ay hindi masyadong malakas pagdating dito sa kanyang processor. Actually, same lang sila ng processor ng Realme Note 50 na binibenta nila ng 3K lang. O di ba? Kung hindi ka pananood ng video na to, hindi mo yun malalaman. <laughs> Anong ginagawa nyo, Realme? Bakit same lang sila ng processor? Tapos sasabihin niyo na champion performance. Wow! hey big word. As you can see, 251,000 pagdating dito sa kanya ang Benchmark compared sa mga phones at this price point na umabot na ng almost 500k using the Helio G99. Hindi ka naman, yung iba naman ay meron ng 6080. Pero etong si Unisoc T612 guys, eh pang entry level or napaka budget phone lang talaga to. Again, ginamit to nila mismo ng Realme sa kanilang Realme Note 50 na 3k lang. So para sa Mobile Legends guys, meron tayong Ultra Graphics dito with super fresh rate. Ganun pa rin, same lang sila ng Realme Note 50. Napaka smooth nyo na rin dito. Uh, playable na playable siya, especially kapag malakas yung inyong wifi. Dahil nga etong porto ay makakakonect na ng 5G wifi, so it's a plus. Wala akong masyadong marareklamo dito sa Mobile Legends guys, hindi rin siya masyadong minet. Pero again, hindi masyadong maganda yung kanyang graphics since 720p lang siya and 90 hz refresh fresh rate lang din. So hindi rin ganun ka fast and smooth yung kanyang display kapag naglaro tayo dito sa so na nito. Now, dito naman sa Call of Duty, guys, eh, okay na okay naman. Etong si Realme C63. Playable na playable pa rin siya dito. And makakapatay ka pa rin talaga ng maraming kalaban dito, guys, kapag mahilig talaga kayong maglaro. Pero, not to the point na sumasali ka na ng mga tournament, mga pa casual casual use lang. Hindi ko talaga ito mararecommend as a tournament phone. Malayong malayo pa to guys. Kahit na napakarami pa nilang mga itchaburitcha dito, guys, na 48 month na lag-free dahil sa kanilang Realme Lab daw, well, it's not like pare-pareha sa'yo ng usage, di ba? So, merong mga tao na 1 year or 12 months pa lang, napalag na. And merong mga tao din na bihira lang gumamit ng cellphone na kahit 4 years na, eh okay na okay pa rin yung kanilang mga smartphone. So, bihira ka lang dapat maniwala guys sa mga sinasabi ng brand about their phone, especially at this price point. Mga super fast, mga ganon, dami ng mga words na napaka-exaggerating ngayon. Especially ngayong 2024, na napakarami ng bumibili ng sulit na smartphone. Now, let's talk about the battery of this phone. So, eto guys, ay merong 5,000 mAh battery with 45 watts of fast charging. So, eto lang talaga yung parang nagustuhan ko about this phone. Approved na approve ako na meron na siyang 45 watts of fast charging. The 5,000 mAh battery of this phone really lasts a long time. So, around 12 hours continuous usage like yung mga gaming, social media, ganon. Pero, estimated ko around one day, hindi pa kayo magcha-charge dito guys. Siguro nga kapag tipid kayo sa battery, abot ka pa ng 2 days with this phone. Dahil nga, 720p lang siya and wala rin siyang 120Hz which is medyo battery consuming talaga. So in short, hindi masyadong power hungry etong phone ito. Ngayon dito naman sa kanyang 45W of fast charging guys, mat-charge na etong phone ito ng around 1 hour and 25 minutes from 0 to 100%. So ang bilis na netong 45W of fast charging netong phone ito guys. So overall, gustong gusto ka talaga yung battery and charging netong phone ito for its price. Let's talk about the camera of this phone. So, ito talaga guys yung dahilan kung bakit gusto kong ipabago or palitan yung design ng itong phone to. Like, yung mga bagong phone ngayon ng Realme. So, ito ay merong 50MP main camera and auxiliary lens or yung mga napakaliit na lens na kahit nabasagin natin yung ngayon, walang mangyayaring difference. In short, useless or dagdag camera lang. Dito naman sa kanyang selfie, meron tayong 8MP selfie camera dito sa phone ito. Now, I think it would be better kung dalawang camera module lang to, tapos flash dito sa ibaba. I think mas maganda yon. Pero still, gusto pa rin talaga nilang magmukhang iPhone, guys. Yun talaga yung goal na mga bagong Realme natin ngayon. Para kapag kayo ay mag flex flexan sa mga friends, sabihin nyo lang, Ooh, napakayaman ko, ba diba? iPhone, eh. Realme. Dito naman sa kanyang back camera nitong phone to is decent lang po siya. Sakto lang yung kanyang color reproduction, yung kanyang pagiging accurate. Hindi po siya ganun ka natural and hindi naman siya ganun ka beautify. Medyo cool lang talaga yung tingin ko dito and hindi po siya masyadong saturated. Pero kapag yung mga objects naman yung pipicture ninyo guys, like yung mga items and yung mga magagandang scenery sa inyo, mga buildings, mga ganun, okay na. Etong si Realme C63. Huwag nyo na talaga siyang gagamitin sa mga low light scenarios guys dahil nga ang pangit talaga ng camera na netong po ito kapag mga low light. Pero kapag mga maliwanag naman, like daylight, or malakas yung sinag ng araw, or malakas yung sinag na inyong mga lights, well, definitely, makakakuha ka talaga ng magandang larawan with the Realme C63. Sa selfie camera naman, guys, um, maraming mas maganda dito. Legit, mas marami pang mas maganda dito, guys. Hindi siya sharp, pero sakto naman yung kanyang color production. Medyo nagkulang lang talaga tayo pagdating sa sharpness dito. Medyo soft siya, kahit na yung ginagamit na filter. But yes, medyo low quality talaga to dahil nga 8MP lang siya and that's really expected pagdating sa mga phones ni Realme at this price point. I think kaya ito masasabi ko dito sa kanya camera is it's nearly the same with the Realme Note 50 which is 3K. Again, 3K. So ngayon, tingnan naman natin dito sa kanyang video quality. Sana ta, lang talaga nag-improve itong si C63 pagdating dito. So, eto naman guys, yung video quality using the Realme C63 and also, this is coming from its audio. So, ano sa tingin nyo? Okay ba? Comment down below. Now, try naman natin yung kanyang selfie camera. So, eto naman guys, yung selfie video camera using the Realme C63. Ang brown ko talaga dito. Hindi naman ako ganito ka-brown person and maputla. Pero, yun nga, ano sa tingin nyo? Kayo na mag-judge. Okay ba? Comment down below. Now, the video quality from this phone is napaka-decent lang naman. I think na nasa mid yung kanyang quality. Merong mga phones na mas better dito, pero meron ding mga phones na mas worse pa dito. So, nasa mid lang siya guys. Decent na yung video quality na Realme C63. Make sure to watch other videos and other full reviews na nasa 8K lang. And, masasurprise sila kayo na merong mga phone na mas better dito. Now, overall, recommended ko ba etong si Realme C63? Well, definitely, it depends. Kapag gusto niyo talaga yung kanyang air gesture na hindi pa masyadong gumagana ngayon, I think kailangan pa to ng update. I don't know. Or baka defective yung akin. Or gusto mo yung 45 watts fast charging. Or gusto mo yung 90 hertz na okay lang. And gustong gusto mo talaga yung kanyang leather design, which is fake by the way. Fake naman talaga lahat ng mga leather phones. I appreciate that. The beauty of this phone, guys. Walang halong lies yun. Ang ganda. Maganda talaga siya. Ang gandang hawakan. Premium. Except na lang sa weight, syempre. But yes, yun yung mga favorite ko about this phone. Plus, meron pa siyang IP54 water and dust resistant. Military grade na rin siya. So, yun yung mga makukuha mo with this phone. But, for me, guys, this phone is just an upgrade from the Realme Note 50. So, para sa akin, in-improve lang nila yun ng konti and boom! The Realme C63. Siguro, ganun din etong C61 but Tingnan natin Tinetest ko pa siya. So I hope na nag-enjoy kayo With this video guys Make sure to subscribe Para makita nyo pa Yung mga upcoming Na mga videos namin And also guys Scroll up nyo na lang Sa aming YouTube Para makita nyo pa Yung iba't ibang phones Na pwede nyong mabili So that's it I'm JP And this is JDN TV Thank you for watching And God bless Bye bye